Hello everyone! Welcome back to my channel. This is Emsterla. Kumusta naman ang buhay naka-home quarantine? Of course, it's not easy. Nakakainip. Yung iba sa atin, humaba na yung buhok or may schedule ka sa hairdresser mo or sa salon, hindi ka makapunta kasi naka-lockdown. I hope this vlog will help you kasi tuturuan ko kayo kung paano nyo gupitin yung sarili nyong buhok. Kailangan natin, of course, ng ng sukulay, tail comb, tapos hair cutting scissor. First is, hawakan natin yung scissor natin. Kung meron kayong hair cutting scissor talaga ha, yung merong dito niya. Itong ring finger natin, tapos tong thumb, pag ganyan. Para ganun, eto, nakasupport siya. So, yung pwersa is tutulungan ka niya. Yan. Kung regular scissor naman, ikaw na bahala kung saan ka komportable. Tapos, alisin ko tong salamin ko. Labi ng mata ko. So, first, kung gusto mo lang na matanggal yung mga sa dulo-dulo ng hair, pwede mo naman siyang gupitan ng, for example, nakuha ka lang, yan, ng tip cutting lang. So, pag ganito. Ayan ma. That way, matatanggal yung mga split ends natin. Yan, point cutting. Kasi with point cutting, you can never go wrong. Dahil kapag ganito, magtitibak yung hair natin. Unlike pag point cutting, malinis siya. So, as you can see, random ko lang siyang ginagawa. Gusto ko lang din kasi talagang matanggal. Dapat pala hindi hair cutting ha. Dapat trim lang. So, kuha lang. Yan. Random lang. Gugupitan ko sana ng maiksi yung hair ko, kaya lang nagdalawang isip ako kasi nanghihinayang na ako sa hinaba ng hair ko. After ko siyang kinulayan ng dark, parang ang healthy at saka ang ganda niyang tignan. Yan o, kaya hindi ko na tinuloy. Sana yung vlog ko is from long to short hair. Kaya lang, nagdalawang isip ang inday. Point cutting lang. And then, i-check mo lang siya kung pantay. Like, in this case, may mahaba banda dito. Kukunin ko siya ulit. Point cutting lang lagi ha. Huwag didiretsuhin. So, yan. Mahaba ulit dito. Ganun lang. Kung alin lang yung mahaba, kuha-kuhanin lang nyo. Tapos, point cutting lang. Ayan, diba? Nakita nyo paano ko siya kunin? First is, okay, kukuha ako ganyan. Susuklayin ko siya. And then, sasaluhin ko siya pa ganito. Kita nyo? Yan. Tapos, point cutting lang. Konting cut na lang. Yan, point cutting. Same din sa kabila. Kuha lang ng part. Tapos, yan. So, nakita nyo ha. Tapos, sasaluhin nyo dito. Tapos, cut. Yan. Kung gusto niyo naman ng madaling paraan lang, baka mapapashorten na yung hair ko dito, ha. Hindi, para madali lang, pwede nyo suklayin yung hair nyo pabaliktad. This way. Kita ba ako? Like this way. Lalayo ako ng konti para makita nyo ako. Para ma-achieve nyo yung pa-V, i-redirect nyo yung hair nyo pa lahat pa ganyan. Tapos, straight cut lang.
So, V-layered ko. Kukunin nyo lang yung shortest. Yan. Tapos, gugupitin nyo lang siya ng straight. If you have family or friends with you, pwedeng pasuyo mo na lang siya sa kanya, nagupitin niya straight na ganito. Pero kung alone ka sa bahay, ganito talaga, ganito ang gagawin mo. Kung mapapansin nyo sa likod, pa-V na to. Yan. Kita ba? So, yan. Pa-V siya. Sa likod. Yan. And then, last na lang to, ha? Ayoko nang i-shorten ng masyado yung hair ko. And then, next is ililayered natin yung buhok ko sa harapan. Well, gato din kasi yung cut ko previously, kaya hindi masyadong makikita siguro yung difference. Pero ito yung way para magawa siya. For the sake of this vlog, gagawin ko nga. So, first is kung saan yung hati ng hair niya lagi. Tapos, kuha lang sa harapan. Yan. Yan. Then, iset aside yung sa likod. Then, kuha din dito. Tapos, iset aside yung sa likod. Kuha na lang ng pang ponytail or clamp para hindi ito pupunta sa harapan. Kukuha tayo ng kalahati nito. Ayan. Kung sobrang nipis ng hair mo, kahit isang part na lang or isang section na lang per side. Pero ako medyo medium yung volume ng hair ko, kaya dalawa kinuha ko. And then, kukuhanin ito, okay? Isasalan nyo siya sa sukulay. Tapos, pataas. Itataas nyo siya, and then, kukunin nyo with your 2 fingers. Yan. Kita nyo? Yan. Okay, so, diretso na siya. Kukunin nyo siya, lalapit nyo sa'yo, yung nakikita mo, and then, ikakat lang na straight. Okay? Yan. Pagbaba niyan, layered siya. And then, next is, balik mo to. Then, next, kukuha ka ng part nung unang nagupitan mo na. And then, taas mo din siya. So, itataas mo siya. Yan. So, nakita niyo yung ginapitan ko kanina. Yun yung shortest. So, yun yung susundan mo. Yan. Yan. So, yan. Layered na yung buhok mo. Tapos, i-check mo lang siya kung pantay ba siya. Taas mo siya lahat. Yan. Kung makikita nyo, may konting sobra, papantayin siya. Yan. And then, next is, sa kabila naman, so, parts ulit, dalawa. Tapos, i-clamp natin yung hair. So, same step lang. Taas, tapos kukunin. Ayan, kung makikita nyo, kukunin ko sa suklay, tapos support ko, tapos itataas. Yan. Tapos, gugupitan ko siya. Then, i-check nyo lang kung pantay siya sa kabila. So, yan, pantay siya. Babalik yung isa. And then, kuha. Yung shortest, yung kukunin, ito yung guide natin. So, yan. So, yan siya.
Ganun lang mag-layer ng buhok sa harapan. Ida-direct nyo siya pataas. Kailangan ito, yung mga hair natin dito, ayun, may nakita akong chismis. So, gugupitin ko siya. Ayun, pantay siya para layered yung sa harapan niya. Ayan siya, oh, kung makikita nyo yung pagkaka-layer niya. So, maganda to kapag in-style siya. Mas maganda to kapag kinerve-curve yung hair, mas magiging halata yung layered ng buhok. Ni-style ko yung hair ko para mas makita ninyo yung pagkaka-layer niya. So, ayan siya. Ayan yung pagkaka-layer niya. Ayan. Kita ba? Yan. So, ayan siya. Maganda siya pag naka-style siya na naka-curve. So, ayun, I think that's all for this video. Ayoko nang masyado pang mapahaba ang gupitin ko sa buhok ko dahil decided na ako na i-keep ko na muna itong long hair ko since malambot, healthy, and okay yung color ng hair ko ngayon. So, that's all for this video. Bye guys! Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe!